Okay, Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. So yung makulay na buhay mga kabeli. Yan, good morning. Nandito kami ngayon sa bayan ng Arayat. Yan o. Bayan ng Arayat. Yan si Kuya Jepoy, Kuya Ingo. Good morning po. Ayan, Kuya Adam o. Bibili muna kami ng ano, ng lulutuin namin. Basa. Bibili, Jepoy, bibili ka na din dyan ng antik sa katanlag. Oo. Hindi, Lipsong Belly. Ha? May mag-aagirap na naman. Good morning po. Good morning sa mga taga-Arayat. Yun. Morning, morning. Magsalita nga Kapampangan, Kuya Michael. Alam ko lang, wah. Wah. Ah. Tsaka ano pa? Medyo marami na rin akong alam. Anyaman. Yaman. Mga kabeli, nasa loob namin palengke. Nasa loob na kami ng palengke. Hindi itong bread ka, itong... Ano yung uno-major? Ano yung nilamang live pa? Itong bread yan? Wala, tapos ito yung major. Uno-major bread. Yan mo yung order na kabili? Ano yung naman manok na? Ano na itong bread? Ito ni Tagino. Kasi ako makawala ko. Paya, 37 years, 75, already 30. Ano yung pang breast po? O yan yung breast ng medium. Medium, pe padagdag na ako kasi nag-iyo. Natayo mo na doon. Sobra. Linggo. Linggo natin. So yung mga kabeli, bibili muna namin ng gulay. Yan. Sasuki namin. Ayan sila o. Ito mga kabeli. Ito. Ito mga kabeli. Dito yung suki namin. Dito yan. Hello po. Kel. Anak niya to. Anak niya po. Wala si Kabeli. Kayong ano? Oo, lagi. Titignan mo yan. Andiyan ako lagi. Ay, ate. Wala akong repolyo. Mga kabeli. Pang charity. Ito kaya.
ang gulay mo dyan? Saan nilay mo gwa-gwa? Saka siya. Halika! Hindi, kasya nga yung pera. Oo. Bili lang ako ba? So yung mga kabili, tapos sa amin nakapamili. Yan ang dami namin binili. Hindi pantay yung katawan. Deli, bigat. Hindi pantay yung katawan daw. Layo na sasakyan ako. Medyo malayo sa sasakyan namin ngayon. Ayan si Whitey. Morning! So yung mga kabili, nasa Guagua Market kami ngayon. Kaya bibili kami ng hipon tsaka pusit. Wala kami nabili sa Riot. Gwa-gwa. Guagua Market. Wala yata yung matang. Ano yan? Diyan tayo, bumili. Ito. Ang butter. Yung malalaki pili natin, yung malalaki. Ayun o, yung malaki sa taas. Saan? Yun, yun. Hindi, iba yun eh. Patuwa tayo no. Lumot. Oo, kasi lumot. Ate ang kain. Lagi na yan. Lima. 300, 220. 330 ka lang. Kaya mo para makit na 330 yun. Ako. 220 ako ba? Bago yan. Siyempre, una kayo
Check niya 300. Nakalay sa nga mo. So yung mga kabeli, nakapamili na kami ng hipon tsaka pusit. Yan sila. Tigpa 5 kilos kada isang pusit, isang hipon. Tigpa 5 kilos. Yan, bibili mo ng itlog. So yung mga kabeli, pabalik namin sa sakyan. Ito ba isa ng ano? Speedball? Dos. Ha? 250. Tuloy ba? 250. Hello po. Huwag papunta kami dito. Okay mga very malapit na tayo. So sa ano natin sa Target Place. Ayan lang. San Anton, ganito naman utak ko noon lang Cosme Family. Yan. So magtatanong lang tayo sa inyong lugar ng Cosme Family. Bakit may dalan? So magtatanong muna si Jepoy si John Paul mga kabeli. Thank you. So ayan, makulay na buhay mga kabeli. So nandito tayo sa San Antonio, Guagua, Pampanga. Catering service tapos food charity magkasabay mga kabeli. 250. So 200 na chicken spaghetti, 50 pieces na food pack na spaghetti pancit chicken. Yan, para sa matatanda siguro 'yon. Tapos may mga party tray tayo. So yan, shoutout po sa Cosme Family. Yan, Ate Rosana and mga kapatid niya. Good morning po. Good morning. Sa mga kapatid niya, sa nanay niya. Yan, nagsiset na yung mga kabeli natin. Pawis na naman si John Paul. Yan o, para nasa Pandakan, Manila lang Malisangan po. Yan mga kabeli, yung mga nag-comment sa Pandakan, Manila. Sorry po, ang alam namin is 5th floor lang. Pero hindi namin alam yung papasok kung kakasya ba yung sasakyan natin. Kinausap ko yung Team Kabeli before namin gawin to kung okay lang ba sa kanila na ganun kalayo yung akutin namin gamit. Saka hindi naman po, nagipagano naman po yung may-ari ng bahay. Tumulong po sila sa amin para iakit yung gamit at magbuhat. Kaya yan, salamat din po sa may bahay doon. Thank you. So, yan, sulit naman po yung bayad nila sa amin sa yung pagkikisama. Number 1 po kasi yun. Kahit ang inihiling namin ay yung pagkisamahan lang kami ng mayos, di kami trato ng iba, nila. Okay na sa amin yan. Sulit na yung pagod namin doon, yung parang bang tropa or barkada lang ang touring sa amin. Okay na po sa amin yun. Yung asikaso naman po kami. Yan, salamat sa mga nag-comment about sa Pandakan, Manila. Yan, thank you. Nag-enjoy ka rin Pandakan? Oo, enjoy po. Pero basa. Basa ano? Wala eh. Ganun talaga ang trabaho ng catering kahit sa catering service mga kabeli. Pag inabutan ng ulan sa setup, talagang nababasa po talaga. Kahit nung nasa restaurant pa ako, nagki-cater kami. Yan talagang inaabutan namin yan. Yeah, kasama sa hanap buhay natin yan. Opo. Thank you po. Thank you. Ganda ng ngipin Opo. Ano masasabi mo sa kabeli? Masaya po. Masaya tapos masungit daw ako? Hindi po. Ano? Ano? Masungit daw ako? Oo. Oo. Oy, shoutout mo si Ma'am Esperanza yung nagpagawa ng ngipin. Dok, shoutout po sa inyo. Babalik po kami dyan, busy lang eh. Sungit, Salamat po. sungit ako? Oo.
Yan mga Beli, hindi nagsisinungaling si Michael. Masungit daw tayo. Sige po, seryoso. Bibilang ko kami. Mga Beli, yung manok kasi pinabibilang ko. Di baling sobra, wag lang kulang. Pag kulang, magpapatakbo tayo ng pandagdag. Pag sobra, hindi mas okay. Ganon yan. Ganon yun, Michael. Okay po. Michael. Dilaw na dilaw ka na naman ah. Wala po eh. Ano, magkakamukha po talaga yung damit ko na yan. Kakamukha ha. Hello, good morning ate. Wala tayong So mga Beli, start na tayo. So marinate ko muna itong manok dahil si Jeffoy busy ngayon. So tayo muna gagawa. Ilan itong manok natin, Jeffoy? 30 kilos. So meron tayong 30 kilos. Iba pa yung cordon bleu. So 30 kilos para sa 250 na fried chicken. Chicken powder mga Beli. Rock salt. Black pepper. Shoutout Ate Rosana. So i-mix muna natin, mamarinate natin ng 30 minutes bago natin prituin mga kabeli. Habang si Adam busy sa pagbabalat ng bawang. Ano masasabi mo sa pagbabalat ng bawang? Masaya. Masaya? Okay mga kabeli, balikan natin to after 30 minutes, i-breading na ni Ingo, tapos i-fried na natin. So kailangan 10:30 start na tayo mamigay. So, time check tayo, 9:23. Okay? So, ayun mga Beli, start na tayo. So, spaghetti sauce muna tayo habang nagpapakulo tayo ng pasta. So, busy na lahat, kaya ako lang muna mag-isa. Star margarine. Mga Beli, naglagay na tayo ng star margarine, maglalagay tayo ng cooking oil. Pero nasa Coca-Cola bottle. Cooking oil. Bawang. Garlic ay onion. Beli, meron tayong pork giniling. Black pepper. O ito, abot ng asan. Beli rock salt, maglalagay tayo. Okay mga Beli, hintay lang natin maluto yung giniling. Tapos sunod na to, lalagay na natin yung mga sauce. Okay, balikan natin after 15 minutes. 15 minutes na mga Beli. So yung mga Beli, okay na yung ating pork giniling. So ilalagay na ni Ingo yung sauce natin. Ayan mga Beli, luto na po yung pork giniling natin. Ingo, lagay mo na yan. O, wala si cameraman, nilutusan natin.
Baba na naman si Jeboy. Kala wala na ba yung turbo natin. Simutin mo, boy. Mga Beli, sasabay na natin yung ketchup natin. Bro, pigay mo na nga ito. Mga Beli, nalagay na lahat yung Sauce. spaghetti sauce saka ketchup. So maglalagay tayong black pepper, brown sugar, Beli, magdadagdag lang tayo ng konting asin para may konting halat lang. Cameraman, sasabay ko na to. Sige po. Favorite ni Kuya Michael. Sasabay na natin. Sige po. Hotdog. Cameraman, hawa mo to. Sige po. So mga Beli, ito pakukuluan na lang natin. Tapos titikman na ni Dina. Michael. Okay mga Beli, hintayin lang natin kumulo to. Tapos titikman na. Okay ko na po to. Sige, lagay mo na. Papakulo na tayong pasta mga Beli. So mga Beli, habang nagpapakulo kayo ng pasta. So itong pasta natin is 11 kilos. 11 ba yan? 11 po. 11 kilos. Nahalo natin para hindi manikit yung pasta natin. Kasi pag pinabayaan natin, nakalubog lang sa mainit na mantika, mainit na tubig, magtitikit-tikit lang to mga Beli. Kaya mayat maya halo to hanggang sa maluto yung pasta natin. Pag ganito karami, pero pag hindi naman ganito karami mga Beli, okay lang. Kahit mayat maya mo na siya pakulo. Yalo. Okay mga Beli, okay na itong ating spaghetti. So, si Michael, busy sa likod, gumagawa siya ng tempura. So, tayo na lang titikim. Kaya may special guest ako sa nanonood. Boy, tikman mo, boy. Sarap po. Ha? Sarap. Ano? Camera. Sobrang sarap po. Salamat po. Kaya mga Beli, hindi sa atin yan. Sinabi niya yung totoo. So, titikman din natin para sigurado tayo. Yaman na. Jambol. Naman. Okay mga Beli, hintayin lang natin yung pasta. Magpiprito na rin tayo ng manok para tuloy-tuloy na yung packaging natin. Thank you, thank you. Ayos na, sarap na. Mainit po mga kabeli. Kaya mga Beli, magluluto na tayo ng pansit. Pansit gisado. So pansit gisado mga Beli, ito para sa matanda siguro. Kaya may spaghetti, may pansit. Bawang sibuyas, ayan, gigisa natin. Chicken breast. Pabay na natin to, Jampol, chicken liver. At ay balon-balunan mga kabeli. Nor seasoning para may lasa na po. Black
after. Beli, tatakpan muna natin. Minuto. Cameraman. 10 minutes. Ilan? 10. 10 minutes? Okay. So mga Beli, nagpa-fried chicken na tayo. So madami-dami din to. So 30 kilos. 30 plus. No? 35. 35. Okay mga Beli. So yan. Kailangan in 30 minutes. Makapagbigay na tayo ng chicken spaghetti sa mga bata. Kaya mga Beli, ito na yung ating sauce para sa pansit. So ilalagay na natin yung mga gulay natin. Carrots. Mga Beli, maglalagay tayo ng konting oyster sauce. Repolyo. May mga Beli, balikan muna natin ng after. Cameraman. 10 minutes. So mga Beli, okay na yung pansit natin. So ito yung pan-toppings mga Beli. Ano mo na? Mga Beli, magtutubig na. Okay mga Beli, hintayin lang natin kumuluto. Tapos balikan natin after 15 minutes. Okay mga Beli, titimpla na natin itong ating pansit. Oyster sauce. Mga Beli, pansit natin is 3 kilos lang. Black pepper. Pansit. Beli, hintayin lang natin matuyo to. Tapos okay na, titikman na ni John Paul. Yun. Naman. Hey, napili din si John Paul. Sa wakas. Go, paralat na ka tayo. So mga Beli, okay na rin yung pansit. So titikman na ni John Paul. May Janjan. So si Janjan kasi hindi sinama, gawa ng maaga kaming umalis kayo sa bahay. Ala, sa harap ko sa'yo camera. Sarap. Isa pa? Isa pa po. Hindi. Hindi, okay na po. Ayun na, talk na kayo. So Beli, nag-start ng pumila yung mga bata. So, na. So sila Jeboy kasi yung mga party tray na order natin, yan na, on the spot din, marami tayong order. So tapos ito, hinuna namin yung pangano natin, pang charity. Nice, sino yung gusto mong i-shoutout? Tito
Shout out Mang Erneng! Apelido. Erneng ano? Marukot! Yan, Tatay Erneng Marukot. Shoutout po sa inyo. Ayan po si Nanay. Pag video na pa kayo Mamamarap po kita po. Tapos na kayo na kayo. Huwag ka munang uuwi. Para hindi mama mo yan. Huwag ka munang uuwi. Ayun naman yan eh. Saan tindahan? Wala ni mama? Hoy, huwag ka muna. Anak, oh, Nani kanina? Bakit?
Dito papansin din bisa. Pansin na mo, yan. Pansin pa. Paano mo ba? Maya-maya yung pansin ni Maria yung Ay, ready pa rin po. Kailan kaya ka? Itong yaman ka na. ay, tala na puwi na kayo. Dalawa yung kaya kuya. Ito yung mga Binakita kayo. Tara na. Dakal po, salamat. Maraming salamat. Ipawas po. Uy, huwag kayo magulo dyan. Dyan lang kayo. Ay, yung palit kayo nito, ito yung matangkad ka sa kanya. Kanina na kanong kayo nagili na kanakapunto. Sarap na ako. Jollibee, Jollibee. Okay lang kayo. Nandito naman Diyan lang muna kayo, wala lalabas. Alam mo si mama mo yun. Ito. Hindi na. Ilalagay kaya kayo 1, 2, 3, 4, 5, 7. Anong mayari kayo? Spaghetti lang ang tulare kaya kayo ne, ay ba din ang kaya kayo pagkakailan na laki ne. Kaya lang ano ne pa? Ay so kayo ko. February. Sabi nga nila. Kain na din. Wah, halika rito, kain na rito. Okay. Wawa. Saburi mo tayo, pagseta kayo. Ala kami din ang kaya kayo. Spaghetti. Ano nga pa ne pa? Ala ko yung spaghetti, pagseta. Pag na ba? Ito, kain na ba? Sige po. Deng na ang presyo. Hanggang ngayon labihan natin rin ang kadenan. Hi, Kai! Hi, Kayo! Hi, Kai! Makanya na kayo. Makanya na kayo. Wala pa, wala pa. Oy, Nino, pansin. Ito. Kamar. Ito. Gini. Gini. Tingnan mo yan. Kailan na kayo? Teka. Okay? Baliktad, 56. Ako, wala akong 70. Uy, ganyan. Kaya lang nakataon ulit. Oo, nagtaon.
spaghetti. Hoy, ring number yun. Dala yung pakai ring number yun. May tempo dito ka nakakay. Kaya lang ito. Nilay na. Neso. Datang kita siya mo. Wala po. Tara, mama. Doon kita sare. Spaghetti kami kayo. Spaghetti ini. Spaghetti yun. No, boy. Spaghetti pa ba? Kamo. Kay. Shout out na kami Tita Marlene. Kanina shout out ko kay Katekram eh. Shout out kay Tita Marlene, Netherlands. Shoutout po. Shout out Katekram. Yun. Shoutout po, Tatay Tekram. Yun. Tatay Tekram. Orin ka kaya. Sige na. Oo po. Bilang kayo. Lagay ni talo bilang tali kayo. Bilang lang. Bilang lang. Ayan. O ano? O ano? Spaghetti pa ba? Kaya mga beli, tapos ay feeding down. So start na tayo, cordon bleu. Yan, di na napakita yung ano, yung proseso na ito kasi yan, na-busy po. Kaya mga beli, pan 300 na yan. Okay, sige. Sige, basta't ibalot yun ng ibalot. Spaghetti, sige, ibalot nyo. Kaya mga beli, patapos na sila Ingo saka si Adam sa pagpapak. So tayo habang nagluluto, yan, sila namimigay naman. Pansit na ibenta ako. Gulong! Mabatid na ka, Gulong! Higit mo rin siya. Makaintindihan ta kabangpangan. How are you? Lupayang kaya, rapo. Opo, okay. Hello. Hello. Say hi to Tita Hosang. Shout out. Shout out. Game. No camera, no how to speak. Shout out. Ayan. Shout out Tita Marlene. Kita mo na shout out mo na idol ni Shout out to Tita Marlene. Tito Dante Morales. From Netherlands. Marlene Morales. Ayan, shout out po Tita Marlene Morales from Netherlands. Yun o. Yeah. Sa mga beli, meron tayong butterfly squid. Tapos tempura. Yan. Tapos meron tayong kanin salad, pancit saka spaghetti. Tempura meron. So mga beli, umakyat na tayo ng 300 plus na food pack. So yung pasobra natin, ito na, saka yung spaghetti kanina. So ano na yan, nasa estimate ko nasa 320 na. Kaya lang itong uli wala na siyang chicken. Yung chicken kasi nasa ano lang, 260 lang yung naka-ready ko. At least yan, may mga pasobra tayong pancit saka spaghetti. Kahit pa paano, may mga dumarating na bata, nabibigyan natin. Yan, so mabuti na lang may backup silang juice para sa mga bata. Kaya mga kabili, tempura na tayo. So last one na lang tayo para sa butterfly squid. Ayos. So pagkita mo si nanay.
Shout out mo naman. Shout out Mang Erling! Shout out ni Mang Erling, alalay mo bigyan. Alayang kong padulas. Alayang kong padulas, Mang Erling. Mang Erling! Kumusta na? Mang Erling, amis ka na ka. Amis ko na yung ride mo. Mag-shout out lang. Shout out Mang Erling, baka naman. Ulit ka nung bakit? Kata ka nung caretaker niya kasi sa vlog yung kaya niya asawa. Wala ka mapinyan ko Mang Erling, dapat ikan bigyan. Tira ko sinyata si... Totoo ito. Grabe naman magsalita ng tao, ame. Grabe na, albinitang lag ng kabeli, ana, may kaya ka rin na sego tanit ang comments kaya kang kaya na. Di pa luwaya patuloy yan. Di pa luwaya tuloy ikoya, ana. Yun naman kabuyan pa kananta kami. Sali! Diba? Bukas! Blessing na niya Pakain kami. mo rin ang bilis ng kabi Kaya kapatamunta kami kay Nicky Ay, blessing na niya kami pakananta kami. Bad comments ka pa niya, nalaman matula kita ng akit doon. Tempura mga kabili. Tempura. Butterfly squid. Butterfly squid mga kabili. Dito na, dito na. Anan! Labas po. Labas. Yung mga beli, butterfly squid na tayo. Ayun nila yung mundo. Ba't di mo linagay sa lagayan, Bossinggo, Kapitaninggo? Ayun, dyan mo. Manwasa mo na yun ang kanina. Excuse po. Pwede pong kain. Kuha na ko po. Yun. Ah. May kumana kami. Bahala dyan po. Sige po. Basta mo na lang. Sige po. Gusto ko, favorite ko yun eh, tempura. Sarap. Wow, legit! Kailan bumit na rin ba? Ay, saan ako? Juliet, ni Danilo. So mga beli, patitikman na natin kay Michael. So baka nang isyo yung tikim ni Michael. Tempura. Shoutout po Ate Rosang. Tempura. Cosme family. Shoutout po sa Cosme family. Sarap mga kabeli, napakasarap. Sarap. Eto na nga. Uy! Nilakaw Yeah, mga kabeli, ayaw ah. Marami. Oh, dali na.
Okay mga Beli, thank you po. Ayun, Michael ng Puset. Okay, maraming salamat sa mga Kabeli family, Kabeli sponsor, yan, subscriber. Yan, thank you. Sa mga viewers natin dyan. Thank you po, maraming salamat po sa mga pagtangkilik nyo sa Kabeli. Yan, shoutout sa bagong dating. SK Chairman po. SK Chairman. Hello po. That place. Yan, nagbabaklas na yung mga ano. Tamad. Hindi, babaklasin na. Tapos na nagluto. Tama, lalo na pag nabilitas. Oh, nalugay mo, talakad mo tanten. Bye-bye. Bye. Ano? Hey Michael. Hey Michael. Hello po. Ayos ka lang. Ayos lang. Parang ayos. Babaklas na kami. Pag binatawan, mangyayari dyan. Lalaglag yan, oh. Bah! Oh, panjabes. O sige. Tugulo kayo naman yun. So yun, Beli, tapos na tayo magluto. So nakapagkarga na rin ng gamit ang mga Kabeli. Michael, para malungkot ka. Hindi. Pawisan lang ako. Okay lang. Hindi nga tol, may problema. May problema? Wala. May problema ka sa akin? Wala. Huwag yung sabihin, di ba sinabi ka? Hindi, sinabi ko na kanina eh. Ano ba sinabi mo kanina? Sabi nila, masungit ka raw. Sino may sabi? Mga viewer. Viewers. Bayaan nyo na. Ano sasabihin mo sa viewers? Totoo ba yan? Hindi, pinabawi ko na. Kaya mga Beli, magpaalam na tayo sa may bahay yan na saka yung happy birthday. Nagala ko na ito. Nagyayi kayo niya. Jeffoy. Wow, nagyayi po. Sila lang ito. Ay. Sige po. Talong kinap tayo. Gala ko na eh. Nagala. Kaya mga Beli, magpapaalam na tayo kay Nanay Norma para makauwi na yung team Kabeli. Okay, paalam na po kami. Biyahe na kami. Ate, baka gusto yung shoutout muna. Thank you, Kuya. Ayan, hello Shout po. out sa mga San Diego, Sisu. Ayan. Ate, kayo po. Shout out kay Kuya Genso. Ayan. Nanay, una na po kami. Maraming salamat. Ha. Ate, shoutout. Thank you po, Nanay. Maraming salamat sa pag-invite sa amin. Kay Ate Osang. Thank you. Ay, tulog si Angela. Nasa si birthday boy. Birthday boy. Birthday boy. Hello. Birthday. Happy birthday. So, Beli, birthday niya. Ayan, nandito tayo. Happy birthday, Jazz. Thank you. Nay, una na po kami. Maraming salamat. Thank you. God bless.